Kung matatandaan po ninyo ay napag-usapan natin ano, yung tungkol sa accommodation at doon sa benefits or benefit the package kung mamarapatin po ninyo nung uh, makanakararaan na rin, mga ilang linggo na rin, yung nakalipas tungkol sa workplace dito sa Canada. At maraming nga nag-confirm na mga kababayan natin na yes, that is true yung accommodation ay totoong nangyayari sa Canada at yung mga leave benefits benefit packages sick leave and so on and so forth ay ay pwede mo talagang makuha kapag nandito ka na sa Canada at uh, lalong lalo na kapag medyo nagtagal ka usually yung iba ay inaabot ng mga let's say 3 months o kaya naman 6 months depende po sa employer no so ako po yung isa sa pagpapatunay na mayroon na nga tinatawag nating accommodation no dito sa Canada at hindi lang ako no marami tayong mga na nagpapatunay na yung leave benefits nga ay natatanggap nila no so ako rin po sa kasalukuyan ay dumaraan sa hindi sa paghihirap, hindi sa pagdaranas. <laughs> Dumaran po sa vacation, ano. Medyo ngayon ay I, uh, I am blessed, sabi ko po dahil medyo nagtagal na ako sa trabaho dito sa aking pinapasukan sa kasalukuyan at uh, mayroon silang benefit uh, package na ibinigay sa akin at yung accommodation kung tawagin natin and it is true na mag-iisang uh, buwan na po tayong yung uh, o patatakbo ng bali parang 5 months na hindi ako papasok para lang sa ganun ay maasikas ako po yung aking mag-ina at alam nyo po sa nakaraang vlog ay uh, nanganak na nga yung aking may bahay at sa C-section po siya idinila so ibig sabihin medyo talagang nangailangan ng uh, assistant ng support ng aking may bahay at syempre ng aming baby na aming newly born at uh, <laughs> kailangan ng suporta no nung no, alam niyo po yan Kayong mga nakaranas na ng sa C section medyo maselan talaga kapag sa C section hindi pwedeng magbuhat kailangan ng ng kasama palagi ano and yes hindi po ako papasok ngayon at uh, sa katunayan may tatlong linggo na ngayong mapapanood ninyo yung ating video may tatlong linggo na na hindi ako papasok sa trabaho ko sa kasalukuyan pero Thankfully, we can manage financially dahil unang una mayroon tayong savings, pangalawa mayroon tayong tinatawag na EI. Ano ba yung EI? Employment Insurance po iyon. So isa po iyon sa kinakaltas sa sweldo ninyo uh, either per month o kaya naman per paycheck. Yun po yung EI, Employment Insurance na ipinagkakaloob natin sa gobyerno ng Canada at nagagamit naman po natin yon kapag wala po tayong trabaho. So, matanggal ka man sa trabaho, o kaya naman malay-off ka sa trabaho, o mag-file ka ng vacation, o mag-file ka ng parental leave, mag-file ka ng, let's say, uh, maternity leave, magagamit mo po yung tinatawag nating insurance, o yung employment insurance. So, napakaganda po nito dahil, ang sabi nga natin, ito yung sasalba sa iyo sa panahon na wala kang trabaho. Tulad po naming mag-asawa, ngayon wala kaming trabaho, ngayon na mag-asawa dahil nga sa pangyayari sa buhay namin. Magandang pangyayari sa buhay namin at mas maganda pa dahil mapagtutuunan namin yung aming family yung aming baby, newly born baby. At the same time, sumasahod po kami sa pamagitan ng employment insurance from the Service Canada. So, i-apply mo yon kapag nag-off ka ng medyo mahaba-habang panahon dahil uh, ito magsasalba sa sa panahon na wala kang sasahurin mula sa company no? so ganun ang kahalagahan ng employment insurance and one thing almost 55% yung matatanggap mo so hindi ka talaga sirong siro malaki ang mababawa sa iyo unang una dahil syempre wala kang babayar ng iba magbabayad sa iyo ang gobyerno sa ka weekly po ito na ibibigay sa iyo ng gobyerno yung sahod mo no? <laughs> kainam lang talaga <laughs> kahit hindi ka magtrabaho pero Siyempre, nanaisin mo pa rin bumalik sa trabaho pagkatapos po ng employment insurance mo. So, napakahalaga na malaman ninyo ito sapagkat kayo ng no, mga nangangarap na marating dito sa Canada o gustong magpunta dito sa Canada, ito yung kahalagahan kung bakit mayroon tayong binabayaran sa gobyerno. Kung makikita ninyo sa paycheck ninyo, balang araw meron kayong babayar, babayaran doon, CPP, Uh, provincial tax at meron din yung EI kung tawagin natin or employment insurance no so laging kasama po yon kasi ayaw naman ng gobyerno na pagdating ng panahon na ikaw ay uh, <laughs> nawala ng trabaho wala kang kakainin sa table mo no? wala kang pambayad sa mga bills mo parang ganon so ganon ang layunin at maibsan yung tinatawag nating pagkawalan ng uh, salapi sa iyong bulsa so isa sa mga main reason ano at napakainam din na talagang very supportive ang uh, gobyerno sa pagkat and uh, I would say na yung mga nagtatrabaho sa Employment Insurance sa Service Canada talagang they will assist you kung paano ka makakuha ng pera hindi ka nila hahayaan na nag-apply ganun na lang they will follow up your application pag na-apply mo na yon sa gobyerno, Service Canada nga, pwedeng tawagan kanila o pwede kang tumawag sa kanila. Ang ginawa ko, tumawag na ako agad pagkatapos po na may-apply ko yung employment insurance ko at kaming mag-asawa, para na sa ganun, mas sigurado namin na talagang papasok yung pera sa account namin, something like that. Yung mga details sa na in input namin kung tama ba. And sabi nga namin, napaka-iinam ng na mga nagtatrabaho sa Employment Insurance Service Canada, yung mga over the phone. Talagang i-assist ia ka nila. No? At hindi nila bibitawan yung te telephone, yung telepono, na hindi maayos yung iyong application. Na hindi ka makakakuha ng pera pagdating ng susunod na linggo. Parang ganon. Sisiguraduhin nila na may pera ka sa wallet mo. At ayaw nila na, syempre, with the, ano din yun, ha, syempre, honest ka dapat doon sa information mo. Kaya, kaya napakahalaga na maging honest sa pag-fill uh, up ng mga form. At madidetect naman nila yon no? So, ganun na nangyari sa amin. And then, wala. Yun na. Sabi ng, uh, ng agent sa amin, so, makakuha daw kami ng pera doon sa EI namin pat-weekly nga. So, kahit na wala kaming trabaho, ito ang, uh, ito ang sasalba sa panahon na wala kaming trabaho. And, uh, may enjoy namin yung panahon na kasama namin yung baby. So, no stress. Kumbaga na, nakabakasyon kami, pero may pera. Kahit na hindi kami nagtatrabahong mag-asawa. So, eh, paano naman yung mga bilas ng sasakyan, bills ng bahay, parang ganon. So, ngayon na, doon na papasok yun. Yung, yung employment insurance namin no. At uh, paano ni pagkain? So pagkain wala nang problema kasi alam niyo naman po dito sa Gawin na sa Saskatchewan medyo mas mura mura ang pagkain at uh, we we'd like sa mga mag-asawa kahit na ano lang 100 150 200 dollars sa pata sa aming mag-asawa no kasi dadalaw pa lang naman kami so ganun po ang kahalagahan ng employment insurance and uh, of course the accommodation na tinatawag natin so yung pinag-uusapan natin nung mga na uh, yung accommodation nandito sa Canada ay napakahalaga no? and this is just to encourage yung mga kababayan natin na papunta na dito sa Canada o nang paplanong mapunta dito sa Canada paano kung nawalan ako ng trabaho dyan sa Canada so, yun nga, ang sasalba iyo is the employment issue kasi sa ibang bansa, alam natin na kapag nawalan ka ng trabaho, may suporta ang gobyerno sa iyo. Ganon din po dito. Pag nawalan ka ng trabaho, may suporta din po ang gobyerno sayo. sa inyo sa pamagitan ng employment insurance, accommodations, vacation leave. No? So, yung first step ko kasi, ang ginawa ko kasi ang plano ko lang talaga one month na EI or employment insurance. Pero may natitira pa kasi akong 100... Uh, parang 100 uh, hours dun sa trabaho ko and then uh, gusto kong gamitin yung 5 days doon. So, ang ginawa ko, ginamit ko muna yung 5 days vacation leave. So, ibig sabihin, uh, bago mga anak yung asawa ko, nag-file na ako ng 5 days na vacation leave at binayaran ako, nila ako ng regular. So, within 5 uh, five days. Then, after 5 days, alam ko na magtatagal pa yung, syempre, pag-support ako sa aking bahay, nag-apply naman ako ngayon ng employment insurance for 1 month. So, so bali tatakbo nga ito ng 5 weeks tulog na nabangit ko sa inyo. So, four weeks na employment insurance. So, hanggang August po ako. na naka O oh, oh, sarap, no? Nakabakasyon ka ng one month pero sumasahod ka mula sa company. Alam ko naman na merong ibang mga company magbabayad ng sa kahit na sa mga na mga opportunities. Pero I just want to uh, let you know na sa mga kababayan natin na paparating nga dito, huwag po kayong mag-alala. May mga iba't ibang programa po para matulungan kayo ng gobyerno. And of course, sa pamagitan din po ng mga tinatawag nating mga benefit package insurances, employment insurances, ay mas magiging madali po yung inyong pamumuhay dito sa Kanda. Lalong-lalo lalo na sa mga mag-asawang uh, may kailangan magbakasyon ng, ng isang month, ng half month, nung, kung ilang days yung kinakailangan yung ibakasyon no? at talagang kailangan. So makikita nyo naman sa pagpipilian doon kung ano-ano yung mga option, kung ano yung dahilan kung bakit po kayo magbabakasyon. Napaka ano, napaka ganda na programa ng gobyerno ng Canada para sa ating lahat na mga nandito sa Canada and of course, kayo po na paparating dito sa Canada. So again, kaming mag-asawa, walang trabaho, pero sumusweldo po kami so sana po ay naka tayo kahit na papaano sa pamagitan ng mga usaping ganito no? so marami maraming salamat at kita kita po tayo sa mga susunod na vlog sa muli po,